Tayo, saluyot. Mushroom. Lagyan na natin. Kuluan natin ang mushroom muna. Okay, tara, ilagyan na natin itong talong. Okay, ito yung sa akin malalaki. Sa akin yan, exclusive, malalaki. General. Ayun, no? Woohoo! Okay, malalaki din. Pero okay lang, malilit yan. Galing ng ano yan, farm. Okay, lagyan natin itong saluyot. Saluyot. Yan. Yan. Mix natin ng konti. Para maluto. Okay, lagyan natin itong okra. Lagyan natin itong sitaw. Utong. Tapos ito, kalabasa. Huli na yan. Tapos nagprito tayo nito. Lahok natin yung may ram itlog. At nagpaksiw din ako. Yan o, paksiw. Lilit na isda. Lagyan na natin yan. Yan. Mix lang natin ng konti. Pag minimix mo, syempre, namimix. Gulay. Yan, lapit yan. San ka pa? Lagyan natin itong dahon ng kalabasa. Iyan o. Ayos na yan. Lubog-lubog lang natin yan. Then, it's good. Meron na rin siyang isda dyan. Kasi paprito pa kami ng isda. Yan ang aking dinengdeng. Kai Ilocos. Eto, binigyan ko rin si Brother Jonathan. All About Dog Show. Dadaan siya mamaya. Bigyan daw ako ng chili powder galing kay Ka-Farmers. Naglilitsyon. May dadaan si Brother Jonathan mamaya. Yan. Meron din siyang dinengdeng para matikman niya ang ating dinengdeng ni Kai Ilocos. Brother Jonathan, sana magustuhan mo. Healthy naman to, brother. Okay? Okay, brother. Yan. Ready na. Gagawin ko, ililipat ko dito para hindi siya ma-overcook sa isang pot. Okay, lipat natin. Ito. You know, may taga-bayad eh. Kasi mga beng, mga beng, smile. Diyan ang aming bisita. Bisita, pakibukas, please. Isawsawan pa, Woo! At siya mga beng, special guest. Titikman niya yung ating gulay. Okay, kaya na.